guys! Welcome back to my channel. Ang luluto natin ngayon ay adobong saang. Adobong saang. DJ Alan Pakuloan muna natin ang on the saang. mix. Para maluto, para madali siyang matanggal sa kanyang head. So, pwede na siya tanggalin. Bago maglagay ng mantika. Mainit na siya. Lagyan natin ng 1 tablespoon na mantika para sa paminta. Unahin natin ang bawang. Fresh bawang. Fresh bawang. DJ Alan on the mix. Makisayaw at makiharaw. DJ Alan live on the mix. Guys, DJ Alan
On the mix. Kain tayo. DJ Alan. On the mix.